po kami ngayon sa mismong Bolinao Falls at ito po yung daan papunta po doon sa mismong talon. So, tara, samahan niyo kami ni Jokoy. So, ayan po guys. So, dito po tayo dadaan papunta po doon sa mismong falls. Ito po. Hello guys. Ingat po tayo kasi medyo madulas po yung daanan, no? Medyo maputik dahil po sa pag-ulan. Ha? Ano po ang kundi ito? Ayan, may entrance ring. 20? Maglalagyan na yun na. Try isang pangalan. Falls is a short waterfall which is a result varying elevation of the Balingasay River. The water falls down to a pool of water located on a lower elevation. The falls system is a part of a stream to which is the water from the Balingasay River is flowing from, then down to the West Philippine Sea. Nandito po ako ngayon sa mismong ibaba po ng Bolinao Falls. So, tingin mo, maag na tubig.
tapo doon sa mismong pinakadulo. So guys, tara na! Itutur ko po kayo dito sa may mismong falls ng Bolinao. Tara!